Tama na naman mga ujan yan. Ayan din si Mami. Nakahuli din si Mami oh. Mas malaki. Oh, kay Daddy oh. Ay kay pare. Ay kay Mami oh. Kabilaan ah. Oh, magka Oh, Daddy. Oh. Okay, ano? Doon kay Daddy. Uy, makawala yun, Daddy. Sige, hanggang may kumain. Pamigay mo yan doon. Oo. Nakatulong pa tayo sa kalikasan. Hindi rin doon kabila. Oo. Huli rin oh. Mga tup. Oh, dalaw-dalaw na din mga tupay oh. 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 Dalawa rin huli nila. Kaya rin kumain ng tilapia ngayon ah. Hatakin mo na. Itakbo mo na. Ay, wala. Ano yan, Mami? Kahuli na naman si Mami oh. Nakakahuli na naman si Mami. Oh, Daddy. Good size na yan, Daddy. Daddy. Good size. Wag mong luwagan na, Mami. Ganyan mo lang. Para di mapulupot yung tali. Kansi. Okay. Huli na naman si Daddy. Oh, yun oh. Sus. Sarap. Sarap. Sige, tangay mo itong konti. Binibitawan, no? Binibita. Uy, kahuli si Mami. Si Mami yung nakauna. Ayun na. Nawala na yung... Nawala na. Tikit mo na konti. Hindi ko alam saan yung bibidyoan ko eh. Huli ka. Huli talaga. Daddy, eto na. Ito. Tanggalin mo muna ito. Promise na nga ako eh. Hinatak pa talaga eh. Ayos. Oh, ay. Wag mong ano, Mami. Wag mong luwagan, Mami. Yap. Tanggalin muna natin. Taas mo, Mami. Yan. Ganyan lang. Ayan mga tupay. Oh. Good size na rin mga tupay. Oh, ang laki. Nilulublob na yung ano, nawawala na yung palutang niya. Daddy! Si Daddy. Tinangay na yung ano, nawala na yung palutang. Di nakita ni Mami. Tap. Tinatak niya talaga eh oh. Hulo. Saan pumasok pa sa ilalim? Oh. Daddy taga tanggal kasi nandyan yung lagayan sa kanya eh. Huli na naman. Huli ka, Balbon. Si Mami yung nakahuli. Oh, Daddy. O baka tangayin mo na naman, tatangayin na naman yung rad mo. Oh, lagwas na.
Ha? Ngayon, tatas mo lang to. Tatas mo lang. Tatas mo lang. Walang kawala talaga. Kasi yung ano, labi niya, yung matigas sa labi. Yun na tinamaan. Lalo na pag lunok. Lumalaban talaga. Gigi. Oh. Uy. Salvage. Masalvage ba? Salvage dade? Latag-latag yan. Pero mga masama eh. Salvage nga. Yan ako sa Oh. Salvage. Yeah. Oh, huli na naman si Mami. Dami na rin huli si Mami. Dade. Oh, huli naman si Mami, Dade. Dade. Ngayon na lang sumasa eh. Tagatanggal na lang ako ng ano eh. Ano naman ako ay. Salvage na naman, Dade. Ang laki pa naman, Dade, oh. Sino mo? Ano ba ito ginagawa ko? May pain naman. Bakit nung kumakas? Ayan, oh. Salvage, Dade. Oh, salvage mga tupay, oh. Wala sa bunga. Salvage. Oh. Salvage, Dade, salvage. Salvage pa more. Salvage. Mga kasama, mga katoda. Yung dami na yung mga katupay, oh. Oh. Ano pa dyan? Pinok pa yan. Tapos mayroon pa dito. Katupay. Pipiliin muna natin mga ano bago tayo masagan. Tak na nga na. Hindi nakatingin si Mami. Hinatak na yung pamingwit niya. Oh, Dade! Dade! Hop! Oy! Nalaglag na, Dade! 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 Yun! Ako na lang kakalas. Natawa ko ni Mami. Doon pala siya nakatingin. Tinakbo na sa tilapia yung ano niya, pamingwit. Huli ka na naman, Balbon. Linisan mo muna pa rin. Linis, oh. Oh. Ayos. Dade, malaki na yan. Malaki na yan, Dade. So, nagreklamo ng daddy mga tupay. Sino ako na nakakahuli, kayo na lang lagi nakahuli, ako naman yung tagatanggal. Nagreklamo ng daddy, din na sa mga pamingit eh. Ako na lang masaya. Tanggal na siya ng tanggal.